Ha? Alam niya rin yun. Yan, mounting niya dapat yan. Pwede kasi sa lalat niya. Pwede naman pero. May talab kayo ng takap shock yan? Ha? Itong takap shock, kaya talab yan? Lalat mo. Kata shock? Karatang tinidor mo siya? Oo. Hindi yun. Karam larite. Hindi yun. Matalusog ko ba? Tignan mo na. Apo, rito pa. Kahit pa lang eh. Kaya pa lang yan ito parang. Nakangga pala. Nakal na mo ba? Ipon mo ni Nan. Oh. Mo yung video ko. Ay, patuloy ka rin natin ka. Idurnang ko parang ba ito? Yup. Tapos na yan. Oo. Patong ka, pang nilbulis. Baka mo na kayo plastic eh. Okay, kilid. Ano, kailan ako sumahit yung mga pala.